Nandito tayo ngayon sa PUBG of Daraga Albay with my friends from Manila. Hello. Yun, oh. Sana si Smith. Yes. Oh, please. Isama ko. Yes. PUBG. So guys, hanap tayo ng magandang chicks para kay Ems. Para sa akin. Excuse me. Pwede magapot, nag-vlog kaya ako about Bicol. So I'll be asking some questions. Okay lang. Okay, sarang question. Okay na, ready na? Pili ka sa camera. Ayan. Ang pangit ka kasi. Okay, go. Nata tamagayon ka. Hindi ko po alam. Hindi Hindi po mo alam? maganda. Hindi ko po alam. Hindi kasi ako maganda. Okay, sige. Yun lang. Okay, sige. Thank you. Shout out ka sa mga friends. Wala akong friends na charot. Sige na, shout out ka kay friends mo. Ano? Ano na yan? Shoutout na lang Ano kay ibig sabihin ng tattoo mo? Libra. Libra. So, Libra ka. Yes. Okay, thank you. Invite mo sila na pumunta sa PUBG. Hello, pupunta po kayo sa PUBG. Okay. Naiya talaga. Alright, thank you. Kumusta? Sige, madam. Simple lang, may mga iapot lang akong mga Okay po. questions. Kasi I'm vlogging about Bicol, so Hindi man ako pure mag-Bicol. okay lang yan. Okay, sige. Bicolana ka? Oo. Sa mother side. Mother side, pero side ka sa Bicol. Sa Sorsogon. Bulan Sorsogon. Alright, so Bicolano ka. Yes. Aramo yun eh, sigurado. Kasi Bicolano ka. Ready? Okay. Natatamagayon ka. Pakitanong na lang po sila mama and papa. Pakitanong na lang po sila, kung paano nila ako ginawa. Alright. So, shoutout ka na lang sa mga ano. Okay. Friends. Shoutout na lang sa mga friends ko dyan sa Sorsogon, sa Bulan Sorsogon, and sa parents ko. Hi. Ito yung anak nyo, palainom. Alright. Tapos sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon ako. Yes! Thank you. Okay. Yes, bro. Good
evening. Guys, I'm so lucky. Nandito ang one of the owners of PUBG. Si Glenn the Pogi. Yes. Glenn, bakit PUBG? So PUBG kasi yung pub is bar, then G, let's go. So yun po, Nice, kaya PUBG, PUBG. go. Yeah. Oh, kasi may nagsasabi na PUBG daw is parang game. Ganon din kasi talaga kasi kung mapapansin natin, sikat yung game ngayon na PUBG. Ayun. Halos karamihan naglalaro. So, yun inadapt namin yun ng name na yun. Then, Nice, pero pag pub nice, kasi nice, is bar talaga. Yes, tama. Yung G may question mark. So, go. Let's go. PUBG? Yeah. Okay. Alright, thanks Glenn. Thank you. Thank you. Ganda, ang saya dito guys. Thank you, thank you, Come.